Pangasinan. Magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Muling nasilayan ang tinatawag na Blue Moon sa pambihirang pagkakataon. Ang Blue Moon umano ay ang pagkakaroon ng dalawang full moon sa loob ng isang buwan. Noong ikalawa ng Hulyo, unang nakita ang full moon. Dilinaw ng Pag-asa na wala naman itong kinalaman sa pisikal na kulay ng buwan. Magiging asul lamang ang buwan kung maaapektuhan ito ng atmospheric conditions tulad ng pagsabog ng bulkan, dala ng usok at abo. Sa pagtakip ng mga ulap o abo doon sa buwan, nagiging blue. But literally, wala namang kulay blue ng buwan. Ano lang sa atin dahil yung tinatawag natin once in a blue moon, which is diba, pag naririnig natin, once in a blue moon, ibig sabihin yung bibihirang mangyari. Nakiisa ang lungsod ng Dagupan sa pagsasagawa ng nationwide earthquake drill sa mga paaralan. Ayon kay Dagupan City Mayor Belen Fernandez, walang pinipili ang mga sakuna gaya ng lindol. Kung kaya tungkulin ng lahat na magkaroon ng kaalaman at pagsasanay patungkol dito. Even me as the mayor, sabi ko nga, yung maibang problema kaya ko ayusin. But for calamity, it should be everybody's business. It's not only the mayor or the CDRMC or the NGO. Lahat po. Bukod sa mga pampublikong paaralan, nagsagawa rin ng earthquake drill sa iba't ibang pribadong paaralan at kolehiyo. Kaugnay ng inilunsad na Oplan Lambat Sibat ng Philippine National Police o PNP, paiigtingin umano ng pulisya ng Dagupan City ang kampanya kontra krimen sa pamamagitan ng mahigpit na pagpapatrolya. Tinawag ang proyekto na Intensified Mobile Patrolling to Arrest Crime Trends o IMPACT. Sa ginanap na project launching, sinabi ni Police Superintendent Christopher Abrahano na una umanong babantayan ang mga posibleng crime hotspot sa lungsod. We could not predict yung crime. Hindi natin ma-predict kung saan mangyayari. Pero mape-prevent natin based doon sa historical data. Historical data lang. Kung sakaling may mangyari doon sa halimbawa downtown area, naka-expose lahat kung natin, yung mga mobile units natin dito sa isang lugar. Meron tayong mga skeletal units na natabak, mga fixed units yun. Yung SWAT natin, naka-standby, yung ating MASCO, yung Motorized Anti-Street Crime Operations, naka-standby. Hinimok din ni Abrahano ang kapulisan na magkaroon ng community engagement upang mas mapabisa umano ang operasyon. Kasi yung patrolling hindi lang walking the beat o hindi lang nagpapakita, kailangan may engagement. Kaya nga binago na natin yung salitang police visibility. Kasi dati, tinawag nila yung police visibility o police. Nakita lang nila, visible lang. Pero wala namang ginagawa. So, binago natin into police presence para ma-feel. Dapat ma-feel nung kababayan natin yung presence. Paano ma-feel kung hindi mo naman kakausapin? Kanya ring inihayag na magsasagawa ng lingguhang command conference at collaboration ng mga nabanggit na unit. Labis ang naging pasasalamat ng palaming farmers ng San Carlos City matapos bigyang katuparan ni Governor Amado Espino Jr. ang kanilang hiling na kalabaw. Ito ay magiging tulong para magkaroon kami ng pagkakakitaan sa pamamagitan ng paggagatas. Maliban sa karagdagang kita, mapapakinabangan din umano ng grupo ang 10 kalabaw na ipinangako ng gobernador sa pagsasaka. Ang kalabaw kasi ay nakikita namin na makapagbibigay ng additional livelihood na tulong para sa aming mga members and officers na walang mga sariling lupa, walang sariling hayop na nagagamit sa pagsasaka. Lubos ding pinasalamatan ng asosasyon ang Philippine Carabao Center o PCC sa pagtulong sa kanila sa paglapit sa gobernador. Nais umanong paramihin ng palaming farmers ang mga kalabaw gamit ang kaalaman na natamo nila sa PCC. Tinalakay sa KBP Forum ang tungkol sa mangyayaring nationwide entrance exam ng Philippine Military Academy o PMA sa ikalawa ng Agosto. Ayon kay Major Ryan Igama, officer in charge ng PMA Proctor Team, ang lalawigan ng Pangasinan umano ang may pinakamaraming naitatalang bilang ng aplikante sa buong Pilipinas. Pero as per record ma'am, actually ang dami pong applicants from Pangasinan. Ayun nga po, ang sabi, ang iba, ang tao nila is yung PMA is Pangasinan Military Academy po kasi sa dami ng graduate from Pangasinan po. Dagdag nito, lumalago rin umano ang populasyon ng mga kababaihan sa akademiya. Sa ngayon po, record breaker yung number ng female cadets po ngayon. As of now, halos isang company equivalent to
200 yata sila ngayon. Then, sila din po yung actually, compare natin sa mga lalaki, tama po kayo ma'am, mas napaka-disiplinado ng mga babae po. Actually, sa training po, at par na po sila ngayon mga babae po. Ayon naman sa mga nakapanayam na kadete, malaking pagbabago umano ang nagagawa ng PMA sa kanilang buhay. Disiplinado kasi yung mga kadete, yung mga maging official na yung pamumuhay ng PMA mayor, yung kung paano sinalaki yung mga kadete sa loob. And syempre ngayon nakadete na ako kasi masaya kasi nakikita ko lahat yung mga pinangarap ko. Tapos masaya po sa loob kasi po marami po kami natututunan. Nakakaikot po kami sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas para po ipakilala sa buong bansa na ang PMA is isang prestigyosong akademiya na nakakapagpabago ng mga kabataan. Sa pangunguna ng Provincial Health Office kasama ang iba't ibang ahensya at opisina ng provincial government, isang Zumba ang isinagawa sa Lingayen, Pangasinan. Layunin nitong bigyang pansin ang tamang pangangalaga sa pangangatawan ng mga empleyado ng gobyerno. Naisip po natin na gawin itong Zumba para sa mga empleyado ng gobyerno para mabigyan po sila ng tamang kaalaman kung paano aalagaan yung kanilang katawan at the same maalis ang stress ng mga empleyado ng gobyerno. Dito rin ina-aware natin sa mga empleyado na bantayan ang kanilang timbang at kailangan na mag-diet at mag-exercise para maging productive sa kanilang mga gawain sa opisina. Malaking bagay umano ang pakikilahok sa mga aktibidad na naglalayong panatilihin ang magandang kalusugan. Maging aware po tayo na kailangan din natin na iwasto ang ating timbang nang sa gayon ay maiwasan natin ang iba't ibang sakit gaya ng hypertension at ng diabetes. Kaugnay ng implementasyon ng Girl Scouting sa mga paaralan, isang leadership training ang dinaluhan ng mga guro ng lungsod ng Dagupan. Sa pamamagitan nito, mas mapapaigting umano ang character development ng mga bata, ani Lerma Nicodemus, ang Council Executive ng Girl Scout of the Philippines, Dagupan. Kaya ginagawa itong training na to para i-develop din yung mga bata for their holistic development dahil alam naman natin ang purpose ng Girl Scouting para mag-train at mag-develop ng bata. Binalangkas sa naturang pagsasanay ang mga patakaran ng organisasyon. Nagsilbi rin itong bonding activity para sa mga guro. Ayon kay Cristina Vinluan ng Bunuan Bukig National High School, malaking tulong umano ang hakbang na ito. Napakalaking bagay para sa aming mga guro kasi itong objective ng Girl Scout is values formation saka character building. So yung mga activities na to na mangyayari sa Girl Scout ay magiging kapaki-pakinabang sa mga estudyante namin. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vanch Padilla at ito ang Pangasinan Watch, broadcasting from Pangasinan to the world.